tubig. Alright. Welcome back guys! Ang init ngayon ng panahon, kaya samahan nyo kami magpalamig sa Porac, Pampanga. So ano pang ginagawa nyo? Tara na! Ang hirap maging vlogger, no? Okay mga kaibigan, so nandito na nga tayo sa Porac. So sabi nila kuya, diretso daw tayo doon. Pero meron daw din daan dito, tol. Ayun. So, bahala na kung saan tayo dadaan. Saan ka magandang dumaan kuya? Oh, dito. Dito tayo sa mas safe, di ba? Okay. So, ayun yung sa ilalim at. Okay mga kaibigan, so nandito na nga tayo. So dito tayo magpaparada ngayon. Tapos dito pa yung mall. May falls ba yun, Nino? Basta, bahala na, tol. Yan natin. Yan. Okay, tol. Oh, dahan-dahan, tol. Dahan-dahan. Alright. Okay, tara. Tol, anong masasabi mo dahil nandito na tayo? Napakaraming tao. Oo, so hindi ko expect na ganito pala kadami yung mga pumupunta dito. Okay, so akala ko tayo lang. Ngayon pala meron tayong mga kasama. Ate, pwede magtanong? Taga saan kayo? Okay. Ay, saan yung daan? Hey, what's up, tol? Ayan. Kamusta yung experience mo? Pauwi ka na ba? Medyo masarap yung yung tubig, malamig. Alright, tol. O kami, bago pa lang. Thank you. Alright. Ayaw, kamusta yung mga experience doon? Tara. Shoutout tayo doon. Hey, shoutout. Ayun, may mga ano pala tayo dito. Shoutout. Ayun. From Portugal. Tara dito. So meron tayong mga ano dito. So taga saan kayo, tol? Ito lang din, Porac lang din. Porac lang din. Okay, sige. Yun, tol, napakarami pala nating nanonood dito, tol. No? Oo. Kakatao, ang dami. Hindi ko expect na ganun pala karaming tao. Medyo trail din pala yung paglalakad dito, tol. Medyo trail nga. So ayun, tol, nadadama ko na yung lamig ng tubig. Okay. Sige, tol. Tara, let's go. Go! Napakaraming tao pala, tol. Yun. Meron silang ginawang errand dito, napakalupit. Tingnan mo sila, sir. Dito kumakain ng mangga. Mangga, ang dami. Yun. Ayun na, oh. Hey, what's up mga tol? Yan o. Okay, kanya-kanyang spot pala dito. Hey, sir, what's up? Yun. Yun guys. Napakalupit naman. Yun, tol. Napakaraming tao pala dito, mga kaibigan. Oh, shout out. Yun. Ayun lang. Okay mga kaibigan, so nandito na nga tayo. Ay, kung makikita nyo, napaka-presko. So ano pa ginagawa nyo? Pumunta na kayo dito. Ayun lang, tara to. Napakaraming pala natin followers dito. Oo. Okay mga kaibigan, so tara, experience na natin yung tubig dito. Meron tayong tubig. Go! Sir, man! Go! Hey! Yun guys! So, nandito na nga tayo! Set! Yun o! Ano masasabi mo, tol? Malamig. Tara!
Sige, sige, sige. Alright. Woo! Yeah. Tol, paano kaya pumunta dun, no? Right. Hey, what's up? Sige, Tol. Sabay, go! Alright. Good. Dana. Dito, Dana. Hindi ko expect na ganun pala karaming tao dito, Tol. So, ipakita mo silang lahat, Tol. Hey. Dami pang pumupuntang tao, pero marami na dito. Marami pa yung dumarating, Tol. Oo nga, Tol. Ayun, oh. Siyempre, hindi mawawala yung paborito natin, Tol. Oo. Games P2. Ayos. Pangalan pala ng falls na to, Tagu Falls. Ayun. Siguro kaya tinawag na Tago kasi nakatago. Napakalupit naman ng nakakita dito, no? Oo. Legendary. Oo, kaya kayo, pumunta na kayo sa Florida, Porac. Ay, hindi siya Florida. Malibog, Pasig, Porac, Pampanga. Pasig, Porac, Pampanga. Ayun. Dito, guys, kahit may utang ka, makakapag-outing ka. No entrance free. Yan, so napakabait naman ang grupo na to dahil binibigyan nila tayo ng mangga. Dami ka, no? Oo, yan na ba lahat? Thank you. Napakasarap ng ulam nila, Tol. Tilapia. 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 Chicharon, kamatis, buro. Yaman na. Oo. Saw tayo kay ate. Oh, sige, sige. Ay kami yung ito ito. Sarap, Tol. Thank you. Saw tayo yung children. Napakalamig ng tubig. Oo. Napakaganda ng tubig. Ay, so kanina pa daw sila dito na alauna. Oo. Okay. Sabi dito na kami. Ang layo.